ulit sa ating YouTube channel. So shout out Team Bangis sa mga kapwa trail riders natin dyan sa norte. Dito na, punta na kayo dito para makapag-ensayo. So ukyat tayo ngayon ng Paldingan. So sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, sana luha yung mag-subscribe. So matagal po na panahon na di po tayo nakaakyat dito. Load gravel na po yung daan. Ada magungura. Ada dapat. Yung road. Patinggal lang mo jay. Nagtulak pa yung sa mintar no. Ang hirap na ngayon, loose gravel.
May powerless si tao ah. So subukan natin yung mahirap dyan sa taas. Loose gravel. Gapang lang, gapang. So yun. Grabing akyatan. Gapangam. Dito tayo ngayon sa Mount Paldingan. So nakyat na po natin yung motor natin dyan sa taas. Tignan ko yung si Paribags dyan sa baba. Bali kami yung dalawang nahuli. Yung mga kasama namin andun na sa taas siguro. So napakahirap yung daan guys. Sabi, akyat na nga, lost gravel pa. Puntahan natin si Paribags dyan sa baba para makunan ng video. Ha? Nikasta? Kaya na. Di ka pala nagling. Ay! Oh. Ayos. Day taman di tiknik. So ganun lang guys. Gapang-gapang lang. Kasi pag binirit mo rito, pag nag-uno ka, patay. So ito, shout out Insyong. Loose gravel. Ito yung mabalimpay dito yung kuma. So napakaraming opsyon ng daan. Ha? Kaya ginana ka lang. Ayun. Oh. Diniritso na niya nga to. Oy, oy, oy. Oh. Naguno. Di tayo ko nakahit na narigat. Dito ka ma, dito oy. Dito ko ma. Matanag na dito eh. Hangagbal lang gasolina. Naguno, hanga na videoan ta dayo. Talaga nga ako dito eh. Talaga guno kasi ko eh. Nasangat ng prime. Tay. Saan na day? Ito yung mga kasi yan. Gusto nga doon tidalan nito, doon option.
Di ka babahang ako, nagnahatay. Kanigid tapos ito oy. Oh. Tayo. Kaya gina na kapay. Nabali basta ngagbul lang di kasulina. Yan. Tulak na lang. Kaya naman pala. Powered by tulak. Alikabok. Di tulak. Dabis pa lang ganit. Dinuron. Inanam ba eh. Yung ada yung motor ko dyan. Ha? Hindi ka po magsami tayo. So, makamatanta. Lagay mo na. Sige nang bay. Sarding na lagay. Oh, shout out Insyong. Sinarigat akin siyong. So, narigata. Hindi kwan. Sa mga dito Mount Paldingan. Hindi po natin kaya. Hindi kaya ng motor natin nang akyatin yan. Masyadong matarik. Dalawang beses po nating sinubukan pero wala talaga. Mag-uno po tayo pag pipilitin natin. Okay, kirain naman ngayon ni Paribag. Oh, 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 oh. Naguno. Bayangayin palapal mo ta motor. So yun, inagis niya yung motor. Itanan, amoy subsublain. Amoy subsublain. Minsan bay. O sige. So isa pa. Gusto niya yung perfect. Talaga ako gamin na, nasangat ni. Los gravel pa yawan nang kaya yung motor ko natin agapangin. Gusto yan oin. Gusto na naulain. So hindi namin naabutan yung mga naunang kasamahan namin dito. Nandun na sila siguro sa kabila. Uy, bato. Nganganin jom. Mayat kumangay, kaya na tiko, kaya na segunda. Nusya kawan, na kaya to segunda oray, ha? Nagwilay. Shit. Muli di ay. So, ulit. Full memory na yung helmet cam natin. Wala na, hindi na tayo makapag-record sa ating GoPro. So hanggang dito na lang yung kuha ng helmet cam natin. Hindi pa kasi tayo nakapag-format. Ah? Oh, sige sige. So iakyat ko muna yung motor ko. Daan ko dito sa kabila tapos videohan natin si Paribag. So yan. Inuulit ko guys, maraming salamat sa ating mga bagong subscriber dyan. Sa mga mahilig po sa mga gantong content. So yung hunting videos po natin, maybe sa mga susunod po nating video at sa mga pa-shoutout po natin. So yan. So click na rin po yung notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod pang video. So yan, papawis po tayo. Today is Sunday. Stay tuned. So yan, dito ako sa kabila dumaan. So naakyat ko na rin. Yan. Ito yung hindi ko makakyat-akyat kanina. Oh, napakatarik naman kasi. So andun si Paribags. So kunan natin ng video. Sige, tira pare. Amo nga ako ang kagun unaw. Huh. So kanina nandito na siya oh. Malapit na dito sa may tuktok tapos biglang naguno. Doon tumumba doon. So kunan natin ng video. Baka sakaling tutumba ulit. Yakang-yakan naman. Sisiw. Anak mo nang. So ganun lang guys, kapag maganda yung buwelo doon, tapos hindi ka may i-skid dyan, dire-diretso na yan. So sikat na temp, na perfect nya.
Galing din, galing, galing. Ang galing-galing. So maganda ang buwelo. Might buwelo na. Ayan. So let's go ulit. So tulad ng sinabi ko kanina, wala na tayong video sa GoPro natin. So cellphone na lang. Okay, stay tuned. Nakapot kami sa mga ibang kasamahan natin. So andito kasama natin si Lods Angry Bikes. Yan, saka si Pari Frank. Salukuyang nagpapalipad ng drone. Hindi na makita. So dito po kami sa camping site ng Mount Paldingan. So yun po yung ilaw na natatanaw natin sa baba, yung solar light. Yan. Yan si sir. Tumagilid. Masabit sa mga baging. So matarik din to guys. Lalingatong ato yan. Oh, alingatong. Alingatong na to. Ang nagalalaan niya. Ay puraw. Umayos lang. Ay mabalin, kaya na siguro diretso. Gapang, gapang. Uy. Baging. So ito sir, abangan mo sa YouTube ah. Yun. Okay. Next. Hoy. Hop. Okay, next. Hoy. Arriba. Oh. Oh. Talaga nga. Amuin tuhot i-double mo kami na. Yay! Hindi na pila yung kamay mo? Hindi mo kanyan, Android yan. Kanina pa yan nag-uuno sa baba. Pero ayos lang. Di ba may vlog si Desbon Show? Oo. Na nadali daw sila ng dahon na Makate. Ito yun. Ayan. So yan, may alingatong dito. Ay, Makati ba yan? Ito yung gamot, Makati pa ako niyan. Pagka nawakan mo yan, yung dahon. hindi niya mahapdi na Makate. Ay, oo, yan siguro yung umano sa amin nung yung parang may apoy. Oo. Yan yung So ito yung gamot guys. Yung alingatong miracle roots. ugat niya, yan yung alingatan. Yan. Tira, pre! Ayan na si Paribag. Ayos. Ginapang na natin. Hindi na kami sasama dito. Sir Lava. Ha? Hindi na kami sasama. Dito na kayo sa dinaanan natin kanina. Okay, sige. Pipikapin pa akong yung tawag dyan, yung stock na shop. Ay, okay, sige. Magagabihin na ako. Sige, ingat na lang. Kasunod na lang mag-ano kami. Okay, sige. Sir Lava Plak to.
Shout out Sir Lava Vlogs. Yes. Check nyo guys yung ano, Lava Trail. One of the best, one of the hardest trail dito sa... One of the scam. Walang scam. Doon ba yung nagdala ko ng 155 dati? Hindi, iba yun. Iba naman yun. Iba yun. Sa Kaukaw na. Oo, sa Kaukaw yun. Doon ako nabaliw eh. So yan, di bali magkahiwa-hiwalay na kami na sir. Iba na yung dadaanan nila. Dito kami sa kabila. Okay, ingat mga sir, ingat. Ingat, Sir Lava. Sige, abangan na lang sa ating channel. Guys, Nice meeting you. like and subscribe. Lava Vlogs. And Angry Bikes. You know. Okay, ingat, ingat. Video, Donald. God bless. Ay, video. May video pa pala. Videohin natin sa downhill. Baka sumemplang na naman ako. Oo. Baka may makunan tayo na kwan, kakaiba. Tatlong beses na ako sumemplang dyan. Kanina si Paribags yan, nag-uno ulit. Nag-uno. Dito. Pakyat. Oo, kanina. Ako, 2 beses na inatem ko. Wala, di talaga kaya. Mag-uuna ka pa baba eh. Paa mo nasa langit. Iikot yan, iikot. Yan, so magbibideo pa tayo ng downhill nito. Ito yung Suwi Hill. Magkambyo ka sir ng Primera. Graba pa. Sus. Di bike. Sila mo ng tresira. Wala, ganyan nangyayari sa akin. Sa tapang ni sir ah. Ganyan nangyayari sa akin, bro. Panigamas na. Ayos. Sumisemplang. Ayos. Nakababa na si sir. Sunod si Sir Angry Bikes. Yan, so ingat na lang mga sir. Uy. Oops, oops. Nako. Buti na video. Tulong. Parang sinadya mo sir ah. Sinadya ba yun? Wait lang sir. Wait lang. Yan, so not balance lang si sir. How not to do downhill. Sinasadya mo ah. Para maging maganda yung content natin. Ito na, guys. Okay. Ito ko na. Okay. Downhill. Preno masarap bro. Release mo sa likod. Uy. So, yun. Okay. God bless. Ingat. Ingat, ingat. So, kasama ko yung dalawang kumpare natin. Dito na kami sa kabila dadaan. Yan. Pare Frank. Si Pare Bags. Yan yung pilit mo. Pure Bangis. May peda ta. So, ayan. Subukang akyatin ni Sir Joel Macaranas. Sir Joel Macaranas. At yung YouTube channel na is Angry Bikes. Yan. Ang gamit niyang motor is XTC 125 by Yamaha. Okay. Tignan natin. Para dagdag content natin. Oy! Oh! Oh! Tinapon. Maliit na lang oh. Tinapon-tapon. Kunti na lang. Kung na lang. Tinapon mo. Ang liit-liit na lang eh. Oo. Mag-uwi talaga dyan. Ako, di pa ako nangalahati kanina. Wala na. So yun yung kagandahan ng may push button. Pero sigurado yan nag-overflow. Oh, yun.
Dito ka talaga kan eh. Matitrain sa uphill, downhill. Pero mahirap ng downhill nito, loose gravel na siya. Hindi pwede ito sa walang bayag. Oo nga eh. Dapat ride with your balls dito, mga kaibigan, kasi ito sobrang downhill kapag pababa, sobrang uphill naman pag pakyat, tapos loose gravel na oh. Pero bakit parang sa video hindi halata? Neutral daw. Yan, so kukunan pa natin sila ng video, si Paribag at si Pari Frank. Pero tayo wala, tagilid yung motor natin. Hindi nito maakyat kasi hanggang doon lang tayo sa may ano, diyan lang sa may kalahati lang. Wala, hindi kaya ng motor natin. Pag nag-skid na yung gulong mo dito, wala na. Nawawalan na. Uy! Bakit yun? Anong nangyari? Ang layo. Hindi natin nakunan ng video ah. So ito. Ano, napaka tarik naman kasi. So yan. So mag-iinsayo sila guys. Akyat baba para ma-perfect nila itong uphill. Suwi uphill by Ensyong. Yan na naman si Sir Angry Bikes. Kunti na lang. Uy! Uy! Bakit na naman? May stunt. Grabe ka sir ah. Grabe. Ganun magmaniobra. Ganun lang ang teknik pag maniobra. Nako. Walang bisit. Bisit sa Ensyong. Walang tumba. Maniobra yun. Ganun magmaniobra si Angry Ride Bike. with your balls! Ganun magmaniobra si Angry Bike. Pataas. Nandun na sa taas. Nasa taas na ako eh. Backflip pa rin, backflip. Backflip. Okay lang sir, walang kwan. Hindi nadali yung manibela mo. Hindi naman. Parang lakas ng bagsak eh. Tayo pa yung manabela. Oo. Tapos yung tail light. T-light. Nadali na. Uy! Baba mo na pre. Daraw na manabela. Medyo may UP yung manibela. Nadali mo na bela. Ang lakas ng bagsak eh. Right side. That's all folks. Wala na, hindi na kaya. Wala na sir. Pwede. Tabingin na yung manubela ko. Hindi ko na makakontrol na ayos. Naging kwan na, letter S. Oo. Hindi pa. Hindi pa naman. So party lang yun ng trail guys. Oh yun oh. Op! Yun. Ganun mag-park. Hirap palang lakarin to pare. So yun oh, nadali yung
tail light. Dali yung tail light ni sir. Tanggalin mo na lang yung tail light mamaya. Oh, nakalambitin na oh. Oh, oh. Wala na yung manibela. Nayupi. So, lakas kasi ng bagsak ni sir kanina. Uno, diretso backlift na. So, si Pare Frank. Yun, no? Nabitin? Nya, Jeffrey, segunda? Kaya naman niya, pigsa. Nya, 125 niya. Oh, 125 lang. Pero, kung siya, Guray, pre, guray. Connecting rod na 125. Maganda kasi yung buwelo kaya nakarating doon. Nalipatan nga nag-primera. So hindi siya naka-primera. Pero kaya naman ng segunda. So ang kagandahan dito guys, may upuan doon, no. Kung gusto mong manood doon, maupo ka doon para mag-snack. So, si Pare Bugs, DT. Kaya na. Mag-uunan naman to. Yan, so bago kami magkahiwa-hiwalay, maglalaro daw muna dito sa may Suwi Hills. Mayo, congrats pare! Congrats! Okay, si Pare Frank ulit. Grabe dun sa taas ah. Malapit na nga sa taas, loose gravel pa. Sige mga sir. Okay, God bless. Ingat din. Okay, sige, sige. So, ang hirap din umakyat dito guys. So, yan. Sign off na tayo. So, magkahiwa-hiwalay na kami ni sir. Balik sila dun sa may inakyatan namin kanina. Kami, ikot kami. Punta pa kami ng Taknyen. Tapos balik din kay Inchong. Yan. So, tatlo sila. Tatlo din kami dito sa kabila. Yan, so sign off na tayo. So, maraming salamat sa mga nanatili sa ating YouTube channel. At maraming salamat din sa ating mga bagong subscriber dyan. So, click na rin po notification bell para always updated sa mga trail videos po natin. Yan, sa mga pa-shoutout natin sa hunting videos natin. Sa susunod na lang po. Yan. Bye-bye. God bless.